So, welcome back mga people. So, matagal-tagal na, hindi naman ako anong tawag dito, nagsasalita sa inyo. Puro na lang bass cover. So, yun na nga, yun na. Alam ko na nandito kayo dahil sa cover ko. Dahil sa title na Paano i-connect yung guitar sa Bandlab. At nalaman kong hindi ka nag-subscribe. NANI? Kung bang Oh no! yun, very good. Subscribe my channel and hit the like para hindi ka So ito na nga guys, paano i-connect yung gitara sa Bandlab. Yeah, I know it. Pwede pala. So, alam nyo ba ganyan guys? Hindi. So tara, let's go. Oh no! Oh no! NANI?